Okay, kaninyo guys. Woo! Welcome back sa aking YouTube channel. O kinsa pay wa naka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe nimo para o i-click ninyo ang notification bell para updated kamo sa akong video sa susunod. Guys, so ngayon guys, una sa tanan, na ako ipakita sa inyo guys. Mo sayaw ko sa karsada guys, sa kadaghanang tao. Makita ninyo akong video. Mag-intro tayo.